Hey guys, I am CJ Estrada and welcome back to my channel. Today we're here at Cebu Business Park, likod sa Immaculada diha. Kay mag-jogging ta. Kay like kada sa mga kulas nag-jogging, it's like konyo. Kuha ba kulas nag-jogging mga March katong before lockdown. And as you all know, if you've been following to my channel, salamat kayo nga follow gapon mo. Sa unang panahon, I am very physically active. Kay kabaw mo nga hiker ko, then I run, I jog. So kan pagsugod tuig karon unya suddenly the pandemic happened, yak at home order. From that time wala na jud ko naka-exercise, wala ko naka-stretch. So akong buhat ra gyud kay kaon, tulog, duwag nagnarok, kaon, tulog, trabaho. And then karon last Monday lang kay dinagid ako madala ako ang sakit sa kuang likod. So mao to, napita sa likod. Yan napita. I decided to go to the clinic kay magpa-check up. Then mao to nga wala ray kahadlukan. And then gi-diagnose lang ko og muscular spasm sa akong likod. Pero gi-recommend ko pa undergo og physical therapy for couple of sessions. Gahapon nakahuman ako sa kuang second session. So there's like more to go. So mao na then gi-advise na ako yung mga exercises nga buhaton sa balay, which is ako ipakita later. Then nag-ask po ko sa akong PT if pwede ba ko mag-jogging. Then i-advise ako ang PT nga yes, pwede ako mag-jogging for like at least 3 kilometers. Kaya sa una I start at 3 kilometers gyud, and then nahimog 5 kilometers na dayon per jog per run. Pero karon balik ko 3 kilometers, i-observe na ako if sakit pa sa ko ang likod or unsay may tabo. So hope nga okay ra ang tanan. Then na mo promote na ko og physical fitness kay lisod kayo magkasakit sa mga karong pandemic. And not only nasakit sa ato ang simba ko palayo COVID-19, pero atong physical aspect pud no, ato ang kalawasan kay saon na lang ato ang mga buto-buto, ato mga joints kay nangalawang na. Oo na sa biskali kay nga uwi-uwi lang ko nagpapiti-piti pa ko, pero anong bula ka man namon ta HMO, di ba? So atong gimiton nato HMO kay sayang sa loging bayan. Anyway, so I hope you enjoyed this video and I hope that you will stay with me karon magdagandagan ta. Let's go guys, don't forget to hit like and subscribe and share. Peace and love. Right, so ako na-set ko ang relo. Sao ni? Kalimot kong gamitan GPS run. Acquiring GPS. Dugayan ni mo acquire Pero actually, pwede siya start. Let's start guys. Yan, kay tricky naman. Nasa man to yung kanay. Actually, diri sa Immaculada, daghan gini mag-jogging diri sa una pa. Yang karon musabay lang ko kung asa sila muagi. Kay murag last ko naka-jogging diri sa Immaculada no, kay murag kuan pa 5 years ago, 6 years ago. Sago, let's go. Okay, so actually first time na ako mag-jogging na naka-mask. It's more difficult than I thought. Kaya hangin lisod. Oh my god. Dalian ang kapuyan Nanay beep. So pwede na makasakay og beep. Pero hadlock ko sakay og beep. When I go around the city,
for errands, I always take my scooter with me kay mas dali siya, mas convenient para sa kuha. Pero sa una naman good kay I do take the time sahay, especially like at least once a week or twice a week I will, instead nga magmotor ko padulong sa office kaya mag-commute ko and then maglakaw ko para makaabot kong 10k steps sa kanang adlaw. Pero obviously that's not gonna happen, especially this work from home kay ngayon mag-commute man tayo doon sa opisina, di ba? Work from home ang ko, so no need na maadtuog ka ng opisina makalakaw. Wala lang niya. Naglakaw-lakaw ako ron kay ikotasan na rin ko muna liha 5 months nga wala activity, wala physical activity, puro lang sa ragnarok, puro lang sa ragnag. Sige pa level ako ng karakter may nahimsog umahayo kasi sige ka nakapak ko kaya ang axe. Tara, padayon ta. Yay mo na. Hangin na guys. Kung buhaton ron kay maglakaw na ko padulong amo sa balay, which is wala po na ko ang serve as cool down sa kanay nga jog. O kung ano no, ako din pakita sa inyo ako unsa ako ang PT exercises, which is mao ni siya. See? Mao na ni karon guys, oh. Ayaw kumuta, ayaw kumuta. Ito ka. Okay guys, so mao ni na ako assignment tulo ka buok sa ako ang PT. Mao ni akong buhaton. Karon, success number 1. Gitawag na to kambot unsa. Dapat kadyo. So isa na ko kung TL sa nga kanina ko isa gamay. Dapat ang kuan tiyan ang usog dili akong lubot. Kay mao ni rason daw nga sakit ang likod kay dili lang usog ako ang abs kay tungod big shit. Dayon ta. Dili kay mo diri sa left pro ba? Mana? Mana to eh? Okay, muna di una ng gel. Muna ikaduha front chest. Yung mga concepts. Ito eh. Ay, sayop dapat pili. Ano? Isa ko ang sakit na type yan. Hindi ba na pwede? Mana sakit na yan. So mo niya akong next nga exercise guys nga. I forgot ko unsay name sa kuan. Okay, so mo ni siya. Mo ni akong buhaton. Nikibor ba ni lagot kuan. Anaon ako kung dire. Start. Johnny. On. Ito na niya. Tingnan ang exercise ko. May babuhat sa kuha. Isang kayo. Kiss likod. Pila kasi? 1 minute. Oh God. Okay. Sakit ako likod. Tiyan. Sorry sa Ryojin. Bong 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 bong. Hi, Lidi. Hi, Lidi. Hi, Lidi. No. Kaya ko nung Lidi.
minute na. Huwag yapon. Mana ko kay natbelan si lady? Di madawi. Kapoy kayo. Di madaji loy. Di naku, sakit kaya kong tiyan. Sakit na kaya kong tiyan guys. Ilak na. Okay, so moto kong realization sa ako sa pag nagandagan. Kapoy, kutas. Nya mao siguro nga ka na. Kutasan ko na yun. Nya lisod ko og dagan kay wala ko nag-stretching, wala ko nag-warm up. So di mo gud sa una mong good. Kay di ba tapos nag-warm up ako. Warm up katong lakaw na from office to jaginganan sa unang sa IT Park. Nya karon gyud naglakaw ron ko gikan sa Balay. Padulong diri sa Cebu Business Park nya. Kapoy man da yun. So karon mag-cool down ko ron. Huwag siya may kapoy kayo. Ari ko napita sa kuwan bis may sunset kay nice man. Pero di mo ko dapat magdugay kaya naman ko delivery nga gipaabot karon. So mao na guys, ako ang tip para sa inyo ha gyud kay mientras karon nga quarantine, galaw-galaw naman din dyan. Lihok taon mo, exercise, jogging, push up, mga basic exercises lang yun para natin mo pa sa kuha nga na nakuha og ka ng prolonged sitting syndrome. Sige maglingkod, wala laing bukat, lingkod sa trabaho, dili mag-exercise, higda kay magduwa o ragnarok. Susukod karon kay mag-jogging na ko at least twice or thrice a week. Mag-workout. Wow. Mag-exercise ko sa balay po para mapad ka to ang lawas nga. Active. No, kay saon na lang ko. Bakit tag-hike ko niya? Pohon mo na. Kasi tama tapos jump off kay kapoy na dayon. Okay? Tara. Hey guys, so abot na ko diri sa balay. Wala pa ako nag-ilis niya. I hope you guys enjoy this video. Kana prepared ko ani nga closing gid kana kalimot ko close gani nga to sa kuan samtang sa dalan. So don't forget to hit like and subscribe and be well, be happy, be healthy, share peace and love.